ako marinig. So muli po mula sa College of Education ng UP Diliman, isang magandang umaga sa inyong lahat. At kahit ngayon ay nasa holiday tayo sapagkat pinagdiriwang ng ating mga kapatid na mga Muslim ang Eid Adha. At kayo pa rin ay narito at nagpa-participate sa webinar na ito. So thank you very much for joining me in this on evaluating education financing. This is actually part of the webinar series on the paper that is actually crafted by the UP College of Education entitled Education Resilience in Learning COVID-19. Si Joel C. Javiniar, ang isa sa profesor ng Educational Administration sa UP College of Education, at kasalukuyan din po ako ang direktor ng Office of Counseling and Guidance ng UP Diliman. Ang ating pong papel, ang paper na ito, tinatawag naming white paper, nabuo dahil sa leadership ng mga nangungunang mga profesor sa College of Education. Actually headed by Dr. Sherilyn Monterola as the chair, and with the dean as vice chair, Dr. Jerome T. Bunbiahe. So we believe that education should continue despite the health crisis that we are actually experiencing now. And we would like to continue with basic guiding principles such as compassion, inclusion, and innovation. Compassion sapagkat unang-una, maraming mga bagay na hindi natin alam kung ano mangyayari. Kung kaya nga kinakailangan, magkaroon tayo ng sapat na pagmamahal sa sarili. So, binibigay namin ito na parang self-care. Parang ito yung pinakaunang-unang dapat nating tignan. Tignan ang kalalagayan ng ating mga estudyante, pati na rin ang ating mga guro. At pangalawa, yung inclusion. So dapat mas maganda, mas mainam na walang maiiwan. So no child, no learner is left behind. And for this to happen, kailangan mag-innovate yung teacher, no? At ang school personnel, even the school leaders. How could we make use of different learning modalities, flexible learning options to make education continue, to make schooling go on? And so ang paper po na ginawa ng UP College of Education ay mayroong 8 key strategies to make education go on, to make learning possible despite all the odds. Ito po mga bagay na ito ay pinag-isipan for us to really prepare our school heads, our teachers in providing quality education amidst the uncertainties of this pandemic. Tayo po ngayon ay nasa pang-7 na key strategy, evaluating education financing. At nais ko lang ipakita sa inyo yung framework na pinagagalawan namin sa white paper na ito. Naniniwala ang UP College of Education that education resilience and learning continuity would happen if the surrounding strategies will be implemented, okay, to the best abilities possible ng mga taong nandoon, kagaya ng mga principals, kagaya rin naman ng mga teachers, at lalo tigit ang ating mga bagong, sabihin natin, sila uli ang magiging tagapaggabay ng kanilang anak sa pag-unlad sa edukasyon, ang mga magulang. Sa totoo nga, napakahirap isipin na paano nga ba yun, nag-work from home yung mga magulang, pero kailangan pa rin gabayan nila yung kanilang mga anak. Okay. All these things will be possible if we operate on the environment wherein there is real compassion for our students and for our parents as well, and also the teacher, and as much as possible, look for innovations that would make the delivery of learning possible, and so much so that there is no one left behind. Sa key strategy number 7 po ito,
So we actually have dalawa lang naman. So dalawang bagay na dapat natin gawin. So 2 action points to make this strategy possible. To make our moves really that calculated, calibrated, so that everything that we do would redound to quality learning. Okay. And these are, first, to resolve the competing priorities and allocate resources accordingly. And second, to source funds and recalibrate our school operations. So titingnan po natin yan in detail. Di pa nga nabanggit nga ng ating presidente, ni Duterte, na ang COVID-19 is a perfect storm. At parang gusto kong maniwala doon kasi nga lahat tayo nagkaroon ng parang agam-agam. We actually do not know what to do. Nobody has been here before na naka-experience ng ganyan. At amidst this perfect storm, kailangan manguna ang edukasyon sa pagbibigay ng way, at least way out, or to dampen the impact of such pandemic. Kaya nga, yung iba nakikita nga natin, this is actually perfect storm, yes, pero this is also the perfect time for us to reform the way we teach, the way we deal with our students, the way we deal with our parents. So ang dami mga bago na pwede natin gawin. And it takes compassion, inclusion, and innovation to make it happen. Ito, nakita ko ito dun sa, sa isang magazine. Diba, karaniwang alam natin, so don't you worry, we're in the same boat. So pagkaroon may mga crisis, meron mga tragedies, lagi natin naririnig yun. We're in the same boat. Pero sabi nitong picture na ito, nitong slide na ito, no, we're not. We're actually not. We are actually in the perfect storm. We are all into it. And ayun nga lang, iba-iba ang ating mga ginagamit na bangka para to keep ourselves afloat. And there are even some others who would really dive, okay, swim, para lang mag-survive itong pandemyang ito. Di ba nga, sinasabi ng Kokopeya na about 300 to 400 schools, members nila, would eventually shut down, push up, close the school. Yung iba sabi, face down lang, face down. Kasi next year, baka meron pa, pwede pang bumalik. At that's the fighting spirit. Yun yung dapat na mangyari. We are not closing shop, we're actually facing down. And nakita natin, just recently, binigyan tayo ng datos kung ilan na nga ba yung mga naka-enroll sa ating mga public schools. At lumalabas doon, na ang naaabot pa lamang natin na porsyento is mga 85%. So ano na mangyayari doon sa 15%? Ibig bang sabihin, hindi na sila mag-aaral? At mukhang mahirap mang isipin, ganun nga yata ang mangyayari. At ang Kokopeya mismo nagsabi na about 200,000 students from the private schools would end up going to the public school system to have such quality education still received despite all this health crisis. Ang mahihirapan nga talaga tayo. Para ako mismo, damang-dama ko yung hirap. Dahil ako rin ay may apo, sa totoo po, mahirap mang isipin ang aking anak at ang kanyang asawa ay nagdesisyon na ilipat muna sa public school ang kanilang anak, ang aking apo. Mahirap, di ba? Kung pwede lang talaga, ako na magpaaral. Pero hindi po yun ang prinsipyo ko bilang isang magulang. Hinahayaan ko ang aking anak na magdesisyon sa kanyang sariling pamilya. Ngayon, paano kaya tayo makakapag-survive sa pandemyang ito? So we have to recognize that government and public and private school executives need creative means to have flexible learning modalities financed for learning to continue. And for this to happen,
There is a need to acquire financial resources to initiate and account for accessible, flexible, quality learning delivery. So napakalaga ng salitang accessible. Sapagkat alam naman natin na maraming mga estudyante ang walang access sa tools, gadgets, sa laptop. Wala naman din silang internet access. So, ito ang titingnan natin. Paano nga ba natin makikita nangyari ang pagkatuto kahit wala ng mga tinatawag nating high-tech technologies of learning. Punta tayo rin sa unang strategy, action mode, sa strategy number 7. The first thing to do is to resolve the competing priorities and allocate resources accordingly. Maaaring isipin nyo na education or schooling could be considered as a factory. Meron niyang isang teorya sa economics of education na tinatawag na education production function. Parang mahirap ang isipin pero talagang merong ganong teorya na ang isang eskwelahan ay tinuturing na parang factory. Maaaring ang isipin natin, parang ganun nga no? So meron tayong oras ng pagpasok. Pag na-late ka, merong disciplinary measures na bibigay sa'yo. Tapos, naka-compartmentalize tayo into subject matters. Okay? So 8 to 9 pala. 8 to 9, merong English, susunod doon ay math, susunod doon ay science, etc. So parang gano'n, no? Parang nakakakahon. Pero come to think of it, what could actually produce much outcome, okay, in all of this? So basic lang naman. So sabi nga, pag maganda yung inyong inputs at yung proseso, yung processes, then magkakaroon ng quality outcomes. Okay? So pero hindi ganoon ka-linear yung yung operation. Pero para makikita natin na totoo nga, pagka ang inputs natin, for example, ay teachers who really are really loving teaching and loving children, most likely, he or she will end up having students who are successful, knowing their own personalities, their own giftedness, and being able to deliver quality output by themselves and become productive citizens of this country. Slide na yan, makikita nyo na parang ganun nga. Parang ang eskwelahan ay naka-organize into a factory. So lahat ay nakadekahon, naka-organized. Even nga yung grade, di ba, ano nga natin, from kinder to grade 1 to grade 12. So pagka halimbawa grade 11 ka lang, so ano mangyayari sa iyo? So lalabas, hindi ka nakapasa sa quality control, so iaalis ka. Sakit, no? Ang hindi maganda. Pero sa totoo nga, napakagandang isipin na marami rin naman tayo mga programa sa ating educational system na nagsasabi na kung halimbawa hindi pa siya handa dun sa prosesong yon na talagang dekahon, so pwede ang lumabas doon. Pero yun nga, ngayon, ang dami mga bagay na bago para sa atin. At mawawala na yung ganong sistema. Hindi na pupunta yung mga bata sa eskwelahan. Ang mangyayari nga, ang teacher ang pupunta sa kanilang mga bahay para magkaroon ng tinatawag na home-based learning. At sa pagtatap nito, lalo na nga kung halimbawa magiging online or remote learning using technologies, maraming mga bagay tayong iniisip na pwedeng pagkagastusan. Unang-una nga dyan, yung hardware. So nagkaroon na ng mga sale ng laptops, na even yung mga cellphones, softwares, connectivity. Ito isa sa mga bagay na ating iniisip. Paano kaya mapapataas pa kalidad ng ating connectivity? Maraming ang pagkakataon na sa mga meetings namin sa UP,
Minsan nawawala ako kasi nga 5 Mbps lang yung aming bandwidth sa bahay. So, pagka ginamitan ng aking asawa yung yung internet, then nawawala na ako. So, yun ang nangyayari. So, kailangan din naman ng ongoing maintenance and technical support kasi maaaring mga bagay na ito ay kailangan mag-set up, lalo na mga bagong learning management systems. At dahil sa sila ay gagamit ito, kailangan ang mga teachers alam din kung paano gamitin. At kailangan ito ng training. Yung iba nagkaroon ng facilities renovation, okay? Nagdagdag ng bandwidth ng kanilang internet. Meron namang iba na talagang bumili pa ng mga project management systems or digital learning environments or LMS. Okay? Pero wag naman tayo masyado mag-alala kasi ang DepEd mismo ay merong tinatawag nga na DepEd Commons na pwede naman din magamit sa pagbibigay ng quality education, lalo na doon sa pwedeng maabot nito. So napakahalaga, unang-unang nating dapat gawin ay sa dinami-dami ng ating mga pwedeng pagkagastusan, we need to prioritize the funds that we have. Even these funds are so meager, we have to have a setup for flexible learning modalities. Yung iba nagtatanong, ano nga ba ang dapat na mas gamitin? Well, which one is better? So, yung bang traditional system? Okay, or yung modern learning system? Sa totoo, ang hirap ng isipin na marami sa atin ang gusto natin ay magkaroon ng high technology, no? Magkaroon ng remote learning through synchronous mode. Pero yung iba kasi hindi naman kaya. Okay? Yung iba sinasabi nga low tech yung kanilang hawak. At alam ko nga, yung iba nga no tech, wala pang technology na nakakaabot sa kanila. I wonder how the teachers, the students, the principal in Tanudan Elementary School in Kalinga would make this happen. Kasi napuntahan ko yung lugar na yon at napakalayo niya. At nung pagdating namin doon, wala naman palang signal, pero dala-dala namin yung mga cellphones namin. Pero maganda isipin, paano kaya magbibigay ang division ng Kalinga para sa ikapagpapatuloy ng edukasyon ng mga estudyante, ng mga batang nandoon. At dito, kailangan isipin natin ang dapat nararapat na mode of learning na pwede para sa mga estudyante. At sa pagpili nito, lagi nating isipin ang mga bata. Ang mga bata. Mayroong mga bata na, yun nga, wala nga silang cellphones, wala silang laptops, wala sila kasing pambili. Ang meron lang sila is, yun nga, yung the old, reliable notebooks, tapos yung textbooks or yung mga modules. Kaya sa DepEd, nagkaroon nga tayo ng mga blended learning modalities. Maaari makapamili ang isang guro o ang isang eskwelahan anong modality ang magiging karapat-dapat o angkop doon sa mga estudyante nila. At naalala ko sa Cavite, di ba, meron silang mga areas doon na malalayo, kaya nagsimula na silang mag-produce ng kanilang learning materials, learning modules. At natutuwang isipin, no, yung pamismong principal at yung division chief, yung kanilang superintendent, ay kasama dun sa paghahatid noon. Ginagamit nila yung mga motorsiklo, kanilang sariling sasakyan, para lang magkaroon ng feel yung bata na eto na, pasukan na. Pasukan na. Sana ganun din na isipin natin, ano nga ba ang pwedeng gamitin ng ating mga estudyante para nang sa ganon, magkaroon pa rin ng pagtuloy-tuloy na pag-aaral, pagkatuto. Kung kaya nga, kailangan, at nangyayari ito, lalo na sa inyo, no? Sa mga teacher, sa mga guro. We need to strengthen your capacity to enable you to implement remote teaching.
nag-viral yung napunta pa sa news yung mga taga Davao Oro na mga teachers. Nakatutuwa. At yun nga, kasama doon mga naging mga kaibigan ko doon sa Abra, kasama sila doon. Sinasabi ng kanilang wifi, para lang magkaroon ng sa internet. Nang sa ganun, makapag-participate sa webinars na kagaya nito. Sa totoo, sila ay talagang heroes of this pandemic. They are more designers. They're actually into the homes of our students, our children. Pag-aaral, the teacher is the back of the education system and is the architect of society. Ako'y naniniwala, the quality of our school is as good as the quality of our teachers. Hindi ng mga principals. Base sa pag-aaral, 20% lamang naman ang factor ng educational outcomes na ibinibigay ng isang principal. Much more is given by the teachers. Sila talaga yung key resource in the educational system that we have. Kaya nga, kung sakali man na magkakaroon kayo ng mga allocation ng funds, huwag isipin sa ngayon ang mga facilities improvement. Okay? Well, let alone yung mga tinatawag nating requirements such as yung wash area. So yun, pwede siguro yun pagbigyan natin ng pansin na ma-create, no? Ma-construct. Pero sana mas bigyan natin ng pansin, ma-create yung passion and compassion sa ating mga guro. Paano yun? Suportahan natin sila. Kung meron mga tinatawag na pakitang pagturo, no? Yung demonstration teaching, baka naman pwede yung principal o yung subject head sa mauna. Hindi yung ipupwersa yung teacher na ikaw na teach ang magsimula, ikaw na ang mag-demo teaching. Ang gusto ko yata, maunang magpakitang turo ang mga heads. Kung sakali ako man ay nandun sa aking dating eskwelahan, palagay ko ako ang unang-unang dapat na gumamit ng modalities na ibibigay namin. Sabi nga, hindi naman natin maibibigay yung mga bagay na wala tayo. Okay? Kaya, uli, we need to prioritize the funds for setting up the essential infrastructure for flexible learning modalities. And part of that infrastructure is the human infrastructure, the teachers. The second key action move for evaluating our education financing is to source the funds and recalibrate our school operations. Mahalaga ito. Una-una, ito'y galing sa DepEd ng kanilang binigay na orientation sa mga press. Ilan na nga ba ang mga estudyante na galing sa mga private schools na lumilipat sa mga public schools? Ang datos na ito ay noong pang June. Ngayon ay katapusan ng July at sa isang bukas ay Agosto na. At kung tutuloy nga natin ang pag-open ng classes sa August 24, sa palagay ko marami pang estudyante ang maaaring madagdag sa bilang na ito. This is only about 250,000. Pero ang projection nga is maabot pa nga ng hanggang 300 to 400,000. Maaaring tanongin natin, bakit kaya? Siguro, pwede nating isipin na yan ng mga magulang na kayang itustos sa pag-aaral ng kanilang mga anak. Meron sa economics na idea na tinatawag na yung principle of price elasticity. Gaano ba, parang goma, no? Gaano ba kahaba ang pisik? Okay? Gaano kaluwag ang ating pitaka para matustusan natin ang pag-aaral ng ating mga anak, mga estudyante.
Pero sa dinami-dami talaga ng mga ika nga ay gastusin. At higit sa lahat, maraming mga magulang ang nawalan ng trabaho, mga OFWs na umuwi sa ating bayan muli sapagkat nawala na silang trabaho doon sa kanilang bansang pinagtatrabahuhan. At ang marami rito ay galing sa ang mga magulang na ito ay nagpapaaral sa mga private schools. At yun, ang napakahirap na katotohanan. It is true that education is priceless, di ba? Meron ngang isang kasabihan, if you think that education is costly, then try ignorance. Pero sa totoo naman, hindi lamang ito ang binabalanse ng ating mga magulang. Sa dinami-dami ng kanilang mga gastusin at baka nga wala na silang mga panggastos. Sa mahirap mang isipin, ang education talaga ay parang nagiging last in the list of expenses. Di ba kahit nga sa gobyerno, ganun din. Mas hinuhuli yung education, kahit na nakalagay sa ating constitution na education should have the highest priority in terms of budgets. Pero in times like this, sa pandemic, mukhang hindi siya nabibigyan ng ganong importansya. Mas kailangan din kaya yata kasi natin na i-pump prime yung ating ekonomiya sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mga yung tinatawag nga nila build projects. Nang sa ganon magkaroon ng mga paggulong ang economics natin. Kaya magandang isipin paano tayo makakatulong sa mga private schools. At ang gobyerno ay siyang nangunguna na umisip ng mga paraan para mangyari ito. For private schools resilience, we need government to mitigate the effects of exodus of students from private schools to public schools through economic stimulus and tax alleviation measures to keep private schools afloat. Mamaya ko na ibibigay sa inyo yung details nito. Isa-isahin natin. There is a need to provide students and parents the means to choose between public and private education by expanding the voucher program to all levels of basic education. This would necessitate the amendment of the government assistance to students and teachers in private education, or the GASPE law. Sa ngayon kasi, it's only in the high school that this voucher program, the Education Service Contracting Scheme, is being implemented. For the junior high school from grades 7 to 10, and for the senior high school, grades 11 to 12. So nakaka-receive sila ng subsidy from government, so amounting to about 10,000 to as high as 16 or 20,000, depending on the areas kung saan sila nandoon nag-aaral. Ang aming proposal, sana naman sana ibigay din tong tulong na ito doon sa mga nasa elementary levels, sa mga elementary students, pupils natin. Another, sana rin magkaroon ng provision for tax incentives doon sa mga private companies na pwedeng magbigay ng tinatawag na missionary rates for technological infrastructure in schools. Mayroong mga lugar na talagang wala namang signal. So may mga lugar na mababa o ang bandwidth na nandoon. Kaya hindi lang sapat na tanungin sila, meron ba kayong laptop o meron kayong internet? Dapat din sigurong tanungin, ilang Mbps or ang bandwidth ng internet connection ninyo sa bahay for real remote learning to happen using online mode. At again, yun nga, nakakatuwa nga isipin yung mga taga Davao Oro, no? Na nandoon sila sa highway kasi doon yung mas merong signal yung kanilang internet connection.
saludo ako sa inyo talaga. Kayo nang talagang dapat na bigyan ng award sa mga panahong ito. So, dun sa mga nabanggit ko mga proposals na yon, magandang isipin na ang atin namang gobyerno ay hindi bulag sa pangangailangang ito. To date, na-approve na for in third reading yung Senate Bill number 1564 na tinatawag na Bayanihan to Recovery as One Act or Bayanihan 2. So ito yung mas pinapabura ng ating Pangulo na sana ay na kanyang pirmahan. Pero pag binasa niyo yung House Bill number 6815, at maganda yung kanyang acronym, no? Arise Philippines, Accelerated Recovery and Investments Stimulus for the Economy of the Philippines. Kung ako ang papipiliin, sana ito yung mapirmahan. Bakit? Ano ba yung nilalaman ng dalawang ano na ito? Panukalang batas na ito? So pinapanukala dyan na magkakaroon ng one-time subsidy ang mga private school teachers. Parang ang dito yata sa House Bill number 6815, it's about 5,000 to 8,000. Pero pagdating doon sa Senado, ang alam ko parang nasa 3,000 na lang yata o 4,000. Mas bumaba. Okay? At dito rin sa mga House bills na ito, nandun yung ninanais natin na mangyari na yung nasa elementary level pupils ay makatanggap din naman ng subsidy from CASTPE. So, kung sakali man na ito ay mabigyan ng pagsang-ayon ng ating Pangulo, so magkakaroon ng implementing guidelines paano kaya matatanggap ng mga pupils natin sa elementary ang subsidy na ibibigay. Yun nga lang din, since this is an emergency law, ang mangyayari dyan ay parang sinasabing parang panakibutas lamang. Parang palliatives lang. Kumbaga para lang hindi masyadong masakit yung mangyayaring impact ng cost of education or educating. So, pero kahit papaano, salamat pa rin sapagkat merong puso at isip ang ating mga namumuno na sa private school system. Di ba sinasabi nga sa ating saligang batas na merong tinatawag na complementary roles ang private at public. Hindi sila nagko-compete. Pero yun nga, sa piling ng mga taga-private schools, sa mga nangyayaring ito, kakompetensya nila ang public schools sapagkat yung kanilang mga magagaling na guro o yung kanilang mga guro ay lumilipat sa public school system natin. Pero yun nga, salamat pa rin dun sa mga eskwelahan na nagpatuloy kahit na alam nila na hindi talaga mahirap, hindi talaga madali na ika nga ay magpatuloy ng pag-ooperate ng eskwelahan. Salamat sa mga private schools that really opened their schools again. Some have already started last week and others will be starting their school year next week. Ang aking dating eskwelahan sa August 3 na yung kanilang pagsimula ng klase. At nung tinanong ko, kumusta yung enrollment? Ang binigay na datos ay parang halos kalahati lang nung dati nilang enrollment figures. Pero salamat pa rin sa inyo sapagkat yun nga, no? Parang maganda isipin. You decided on continuing your mission despite not having tuition. Parang ano yan mission over tuition. Anong mas bibigyan mo ng pansin? Yung mission mo to educate, to give quality education, or to earn money from the students through their tuition. Salamat. Hindi nyo
pinabayaan ng mga estudyante. And many of you are actually preferred to have student outcomes first and not be bothered about the loss of income. Student outcomes, not income. Salamat po sa inyo. Ngayon, tingnan natin naman. Ang mga public schools natin ay kailangan din naman na tuluyan nating pagtulungan. So, unang-una natin dapat makita, paano kaya yung mga local governments natin makakatulong sa pagpapanatili ng quality education in their area. So, meron po tayong special na batas dito. So, yun yung local government code na nagbuo ng tinatawag na local school boards. And we need to have local school boards utilize the education, special education funds for doing these things, providing the needed devices to teachers and students, installing infrastructure for connectivity, online learning resources development, even parents' education and teachers' capacity building for flexible learning options. Noong pang 2017, meron ng circular na binigay ang Department of Budget and Management, ang Department of Interior Local Government, at ang ating Department of Education on how to operate on the special education funds. So ito po yung mga pwede nating pagkagastusan. At ito yung pwede nating mapaggamitan ng special education fund. The special education fund actually is sourced from the real property tax na umaabot ng halos 1% ng real property tax ng bawat household, ng bawat bahay ay ibinibigay po as educational fund, okay, for all these different funds operations. So, unang-una po dyan, yung operation and maintenance of public schools, kagaya ng alam niyo naman ang mga public schools natin, wala naman talagang gwardiya. So, minsan o madalas, ito ang isa sa mga pinagkakagastusan. Paano magkakaroon ng gwardiya? Galing dito yung ating pwedeng pondo. Another is construction and repair of school buildings. Okay. Mayroong isang eskwelahan na doon sa isa sa mga eskwelahan na kung saan ang aming mga estudyante ay nandoon bilang isang principal. So nagpatayo siya ng wash area. So kasi doon sa lugar niya ay wala pang wash area. So yung kung saan pwedeng magamit yung ng mga estudyante pagpasok at doon makapaghugas ng kamay. To at least the bare minimum for ika nga tinatawag nating minimum health requirement. So kumbaga binraso niya yung kaniyang mayor at with the concurrence of the school board, nakapagpatayo siya nung wash area na yon. So kaya pagpasok mo pa lamang sa kanilang building, sa kanilang gate, doon sa gate, nasa bandang kanan na yung wash area na yon. So lahat ng mga bata ay makakagamit noon. At napakahaba niya, marami siyang mga faucets na nandun. Another thing that the SEF could make use of would be facilities and equipment. So kagaya nga ng internet connections, tapos yung mga laboratories natin, or science and yung iba nga meron pang speech laboratory. So lalo yung mga nasa city schools. Imagine, it could also be used for educational research. Mukhang hindi pa ito masyadong nagagamit, no? Ang dami-daming action research na pinapagawa sa ating mga estudyante, mga teachers, pero sana naman magamit ito, no? Ngayon na gumagawa kayo ng mga learning materials, di ba? Mga modules, baka naman pwede mag-allocate ng pondo para dito. Na magkaroon ng at least incentives ang ating mga teachers sa public school na sa paggawa ng kanilang mga learning materials, learning modules. Kasi nga sila pa rin mismo ang magbibigay nito sa kanilang mga estudyante. Pwede rin magamit yung SEF for purchasing of books and periodicals, sports development. Medyo hindi maganda ang istorya ng SEF karaniwan, no? Ang karaniwang pinagkakagastusan ng SEF
yung dalawang huling nabanggit. Purchase of books and periodicals na hindi naman nabibigay sa mga estudyante. At yun nga, yung sports development. So parang, bakit naman ganun? Parang yun lang ang pinagkakagastusan ng SCF. With this pandemic in as context, so please, local school boards, please, pwede po ba na pag sumikapan natin na mas bigyan natin ng pansin yung unang apat, operation and maintenance of the public schools, construction and repair of school buildings, setting up facilities and equipment, and even educational research. So nasa batas po yan. Yun nga lang, kailangan lang ng proper allocation of funds. Okay? So another thing that we could do for public schools resilience is to benefit the civil societies, okay, in the Adapt a School program as part of the public-private partnerships. As of this moment, it's only the private enterprises that are considered to be beneficiaries of the Adapt a School program. But during this pandemic, so we have seen so many civil societies, okay, foundations, okay, organizations that put up funds to provide the means for students to have at least the minimum required cell phones, laptops na pwede magamit para sa remote learning. Mayroong mga bagay na makikita natin, no? Well, parang ang swerte ng mga nasa cities natin. Like in Pasig, in Makati, yun nga, di ba, yung mga Makatisen, parang swerte sila na they have the best of both worlds. So, ang lalaki ng kanilang special education fund, tapos marami pa rin mga private enterprises din sa kanilang area. Okay? Pero yun nga, paano na yung mga nandun sa those in the bundocks? So what would happen to them? Baka nga hindi nagbabayad ng real property tax yung mga nasa probinsya eh. So paano na yung kanilang SCF? At maaaring sa mga probinsya, wala naman din siguro mga private enterprises as big as PLDT, okay, Globe Telecoms, GMA7. Ayun, nabawasan pa ng isa, no? Yung ABS-CBN. Okay? Pero yun nga, sana lahat ay mabigyan ng pagkakataon. And kung naniniwala nga tayo na civil societies can be a parang part of the tipping point to help make the flexible learning options available to students, sana bigyan natin sila ng pagkakataon na mangyari ito. At mabigyan din sila ng mga benepisyo na naibibigay dun sa mga private partners ng mga public school. Ano nga ba yung mga civil societies na ito? Okay. So civil society, this is according to the paper of the Asian Development Bank. It is basically in between government and private sector. Nasa gitna sila, no? Hindi sila gobyerno, hindi rin naman sila totally private. They are in between. So most of them are actually non-governmental organizations, community-based organizations, kasama dyan yung mga cooperatives. And then people's organizations, foundations, professional associations, research institutes, and even universities. Ito yung karaniwan nakikita natin. Dito mas laging nabibigyan ng connect yung civil society. Yung labor unions, mass organizations, social movements, and coalitions. So, kaya parang minsan napaka-negative nung tingin natin sa mga civil societies na ito. Pero sa totoo, hindi naman kailangan ganun na maging tingin. They have their own interests, they have their own advocacies, and they are so efficient and productive in doing so. Why not make them part of the process of making education really available and resilient to that? Di ba, naniniwala nga tayo, balik muna tayo doon. Naniniwala tayo na ito, lagi ko naririnig ito sa mga seminars ng ng DepEd. So it takes a village
to raise a child. Okay? So, kung naniniwala kayo doon, maghanap na tayo ng mga foundations, ng mga professional associations that could help us. Meron tayong mga state universities and colleges, although they are actually hard up still, pero pwede tayo makapag-connecta sa kanila dahil meron silang mga resources na pwede ibigay sa atin. Okay? Such as their technical extension services. So maaaring wala man silang pera, wala silang may bibigyan na financial help, but they have their talents, they have the geniuses that they have. And this could make us at least make education possible by taking their expertise, move up to expectation at makatulong sa ating mga eskwelahan. So another thing that we could look into is paano ba ginagamit yung maintenance and other operating expense. There is a need for us to realign the purposes of this MOE in order to prioritize the cost requirements for flexible learning options. May bagong DepEd order. This is DepEd order number 15/2020, so which was released last June 25 of this year, entitled Supplementary Guidelines on Managing Maintenance and Other Operating Expenses, Allocation for Schools to Support the Implementation of Basic Education Learning Continuity Plan in time of COVID-19 pandemic. Okay. So familiar tayo dun sa Learning Continuity Plan. I think that's DepEd order number 12, okay, 2020. So nakalista doon kung ano yung mga bagay na gagawin natin to make education still possible despite this pandemic. At isa ito sa mga pwedeng magamit natin. So paano ba natin gagamitin yung ating MOE during this period of the pandemic? So that DepEd order actually allows the following to become eligible expenses charged to MOE. Una, yung production, reproduction, and distribution of alternative learning modes or modules. Another is development of home learning guides, purchase of personal protective equipment, the production and distribution of information, education, and communication collaterals to promote minimum health standards, maintenance of respiratory and hand hygiene or the WASH, water and sanitation, health, rehabilitation of water and sanitation facilities, and minor improvements in classrooms for proper ventilation. So, previously, marami akong nakikita mga mga news item about teachers, okay? Their heroic deeds in isa nga, di ba? Nag-barter ng kanyang mga laptop, ng ganyan, para lang kuha ng papel. At yung papel na yon, gagamitin pala niya yon sa pag-print ng mga learning guides na ginagamit niya, na binibigay niya sa kanyang mga estudyante. At alam ko marami mga teachers na ganun din ang kanilang ginagawa. On their own pockets, they really shell out money for education to continue. So kung sila nga na on their own individual kumbaga sa kanilang pagkukusa, initiative. So they're already giving much of themselves, their talents, their time, their treasures, and even the whole self talaga. And ito yung mga klase ng teacher na kailangan natin for education resilience to happen really. So teachers who have the passion to teach and the compassion for the students. Yun nga, may mga estudyante ako before na ngayon ay teachers na. Naikwento ko na ito in one of my webinars. At kahapon or last 2 days ago, so nag-post na naman siya. So sabi niya, ay salamat, tapos ko na yung module 4. So sabi ko sa kanya uli, hindi pa rin ba yung ginagawa yung yung curriculum integration? So sabi niya, sir, malapit na kasi ang pasukan. So wala nang pagkakataon para mag-meet yung mga teachers
to go on with redesigning the curriculum. Ay, sayang. Baka po naman meron pang pagkakataon kasi meron pa namang second grading period. Meron pa rin third grading period or second semester. Baka sakala, you try it out. Pwede nyo tingnan yung webinar na binigay dito sa atin sa series na ito. Natatandaan ko ito is para sa mga early grades. So, early grades natin. Si Teacher Yvette, Teacher Nong, at saka si Teacher Heidi. Maganda yung ginawa nila. So, there are 3 different subject areas na pinagsama-sama nila into one. So, there is really need to have a village to raise a child. So, kailangan talaga natin. Okay. Last. Ito sana mangyari at ito'y na-feature patuloy sa SONA ng Pangulo last Monday. That government must exercise its regulatory power over telecommunications companies to boost internet service for online education, especially for the underserved regions. Okay. So, base dun sa nangyari nitong past few days, so syempre nagpaliwanag din naman sila paano nangyayari na hanggang ngayon hindi pa rin fully wired ang buong Pilipinas. Okay. Its basic, simple agenda nila is to construct telecommunication sites or yung cell sites in different areas. Pero isa sa mga naging dahilan ay yung, lagi naman nakikita natin yun, yung red tape na nangyayari sa government. So parang the bureaucracy really is not becoming so helpful in these times of the pandemic. Pero sana nga mangyari na ang may tanning, di ba? So ang tanning is until December. So let's hope and pray for the best, okay, that all these things will happen. Na sana magkaroon sila ng talagang effective, efficient, productive service for online education, especially those underserved regions. Okay. Tapos na po ako. So ang huli po ay ito. So John F. Kennedy was quoted as to say na when written in Chinese, the word crisis is composed of 2 characters. One represents danger and the other represents opportunity. Pero alam ko, this has been going on for quite some time until a sinologist, an expert in Chinese language and culture, sinabi niya na hindi naman totoo na yung characters na ito, the one character means danger and the other means opportunity. Hindi daw. Okay? Pero just the same, magandang isipin na for every crisis, okay, there are 2, sabihin natin, to balance the 2, the danger and the opportunity. At ito, masasabi ko sa inyo na ito totoo. So in the Greek language, so what do you mean by crisis? Crisis actually means decision or judgment. So with this pandemic that we are actually experiencing, I know for sure that we are making decisions for the better, that which is actually the best for our students. At makikita naman natin during this pandemic, no, marami tayong nakikita ng mga tao na pinagsasamantalahan ng kapwa nila nang dahil sa pandemic na ito. Pero huwag tayong malungkot sapagkat may mga tao rin naman mas sigit na nakarami, mas marami sila na ibinibigay ang lahat, okay, na tulong para ang mga bagay na impact ng pandemic na ito na negative sa marami ay mabawasan din naman. Ang sabi ko nga dun sa aking anak, pag pandemic, ang kagaya ng pandemic na ito, it brings out the best in us. But for others, maybe, the beast
in them. I would like to end this session with a quote from Winston Churchill, the Prime Minister of the United Kingdom during the time of the war, Second World War. Sinabi niya, "Never let a good crisis go to waste." And that is also my appeal to you. Okay, we never let this health crisis go to waste. Okay, be compassionate, be inclusive, and have that creative juices in you. Innovate. Okay. Maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin sa webinar na ito. Ngayon po ay simulan na natin ang mga tanong. Ito po yung mga references na pwedeng magamit ninyo. Okay. Okay. May mga bagawin ko na. Pasensya po, hindi rin ako techie. So I now be answering some questions. So we have a question from server Emata. This pandemic crisis brought us to many positive changes in every aspect of our lives. Totoo naman, I agree with you. Yes, I agree that this is the perfect time to change our old practices that made us less productive. It is the right time to innovate our strategies and even our tools in serving the learners. Maraming salamat, server, for agreeing with us at UP College of Education. And I know for sure that your students will be happy enough to have you in their homes, whether virtual or physical. So, maraming salamat po. So here's another one from Ma'am LB Gomez. I couldn't agree more. The subject heads and principals should be our template in implementing the kind of learning modality of the school we offer. Ako po kasi I am actually a believer of learning by doing. Diba, galing yan kay John Dewey. So, si John Dewey nagsasabi na, so for children to learn, okay, kailangan magamit niya yung kanyang natutunan. Okay? At yun din ang nakikita kong dapat nagagawin ng mga principals, mga school heads. Instead of forcing your teachers to do demonstration teaching, mauna kayo, no? Ikaw muna. Ganon. Share ko lang sa inyo. In UP, we are now actually preparing course packs for this coming semester. With the tatlo lang naman kami sa area, an educational administration area. The one is the Dean, so Dean Jerome Buenviaje, and the other is Dr. Ting Patriarca. So kaming tatlo, so ang aming panuntunan sa buhay is always to collaborate, always to share ideas with each other. Madalas po kami magkaroon ng meeting, kahit sabihin natin Viber meeting lang yon, no? Pero it actually helps. So kami mismo ay gagawin namin ng halos parang sabay-sabay yung mga learning packs o yung course packs na gagawin namin. Kasi mahirap naman mangyari na itinuro lang namin, pero hindi naman namin ginawa. So again, we cannot give what we do not have. In Latin, nemo dat, quod non habet. If you don't have it, you cannot give it. Yun po ibig sabihin nun. Okay, maraming salamat, Ma'am LB. At sana ang inyong principal at inyong mga subject coordinators or school heads ang magpakitang turo na magsimula. Okay. So another comment from Mark Hill, Mercado. Well, we really need to realign priorities in our institutions. This crisis forced us to implement an abrupt change. Yes, totoo. In our educational system, compromising our processes and strategies
to deliver quality education to our students. Okay. So maraming salamat, Sir Mark Hill, for that comment. Pero yun nga, talagang dapat maniwala tayo sa, yun nga, di ba? Meron tayong angking galing. Okay? Virus lang yan. Okay? Pinoy tayo. Di mo ba alam na ako'y merong, di ba? Sabi nga ng ano yun, bamboo, no? Yung Pinoy ako. Okay? May agimat ang dugo ko. At I could see how resilient really is yung mga teachers natin. Ang dami kong mga nakakausap na mga guro, mga estudyante, na mga principals din naman, at mga subject heads. Okay? Yun din siguro ang magandang mangyayari. No? So yung mga tinuturo mo ay makikita mo na ginagawa ng mga estudyante. Okay? At bagamat may mga processes tayo na parang napakahirap na masunod, magawa, okay? But still, we could innovate. We could go around in circles para makita natin saan ba tayo pwedeng makapasok. So ano ba yung pwede natin gawin para masolusyonan yung isang bagay na ito? Okay? Siguro mga June or ganyan, no? Dalawa sa estudyante ko nagtanong, Sir, paano ngayon yung school supervision? Okay? Sabi ko, okay, nabasa mo na ba yung position paper o yung tinatawag namin white paper ng College of Education? Oh, yes sir, nabasa na. Okay? Sabi ko, palagay ko, if ever you would have supervision of instruction, okay, at this pandemic season or period, okay, baka pwedeng mas bigyan mo ng pansin yung compassion. Okay? Kasi unang-una, maaaring mga teachers ninyo, wala din namang connectivity. Baka meron din mga problema sa kanilang sariling bahay. Because many of them might have husbands or wives that eventually became nawalan ng trabaho, unemployed. Okay? So, yun ang nangyayari. So, kaya sabi ko, mas bigyan mo ng pansin yung tinatawag nga natin na compassion. And how would you do that? Try out mentoring. Don't look for faults, mistakes. Tingnan mo kung paano magagawang maganda yung kanilang ginagawa. Okay? Journey with them. Maaari kasing pareho lang kayo na walang alam dun sa ginagawa nyo ngayon. Kaya mas maganda na you learn from each other. Make the school a learning community. At ito palagi kong binabanggit. Activate your learning action cells. Collaborate. Ang nangyayari kasi, parang nagkakaroon pa rin ng competition. Individualistic pa rin yung mindset. Samantalang, we really need to have a village to have education going on. Napakahalaga nito. And that is actually the gospel of this white paper. No? So kailangan na magkaroon ng compassion, inclusion, and innovation. All these things will only happen kung halimbawang magkakaroon ng pagtutulungan doon sa eskwelahan. Make your school a one big community of practice. A one learning action cell. Kailangan yon. Okay. So another from Ma'am Leia Yatko from Tanawan City, Batangas. My question, what would be needed in creating the basic setup for flexible learning for learners' side and for teachers' side who would use modular and online distance learning? Thank you po for the attention. Hi, Ma'am Leia. Okay. So, unang-una, maraming salamat at you have the heart to really share your question to us because napakahalaga din na makita natin ano ba yung mga pwede na mangyari. Okay? Anong pwede mga mangyari pa? And such possibility would be yung flexible learning options. Okay? Ano-ano ba ito? So, normal na alam natin pagka flexible learning options is from no technology talaga to high technology.
So ang karaniwang alam natin na, sabi natin parang no technology na, no, is the usual learning modules that we have. So meron tayong mga activity sheets. Okay? So ano ba nga pwedeng may turo sa mga bata with so limited time possible, okay, na maaaring little engagement that you have. Okay? So kailangan i-reconfigure natin yon. So gaano kadalas ba tayo pupunta rin sa bahay? Kung sakali man kailangan na pumunta ng bahay. So lalo na nga kung wala talagang means for internet connection, no? Merong isang barangay dito sa amin sa Cainta na yun ang gustong mangyari. Yung mga barangay tanod ang magiging parang taga-deliver ng learning modules. Okay? Pero meron din naman, kagaya ng binanggit ko dun sa sa Cavite, no? Ultimo nga yung school superintendent, no, ay kasama dun sa pagbibigay. Okay. So part of the basics talaga is una, mas gusto kong bigyan ng pansin yon, is the heart. Okay? So yun muna siguro ang i-set up yung sarili. Okay? Bago yung mga technologies na ito. Okay? Another is from Andres Sabalas. Maraming salamat sa iyong tanong. Is it also allowed under SEF the realignment of local funds to meet the demands the people in the locality? Thank you po. Yung SEF is basically for those items listed na allowed for by the law. Okay? In any case, there are other things that would be beyond the scope of that law. So local legislation na 'yon. So kagaya nga ng ito na news ito last time. So yung lagi ko binabanggit yung Pasig kasi kapitbahay lang namin sa Cainta. So yung Pasig has apart from the SEF, meron silang purchasing of learning tools, learning materials na legislated na kanilang local government. So bukod pa yon sa local school board. Kasi yung local school board will be only looking for infrastructure, learning materials, ganyan. Pero ito, talagang even yung gagamitin ng estudyante ay kasama dun sa kanila ibibigay. Ganda, no? Pero again, this is actually coming from a previous webinar that I had. So ang sabi ng teacher, "Sir, sana all." Kaya lagi ko nababanggit dito yung sana all kasi yun nga, she's from Surigao del Sur at yun nga, sabi niya, wala nga silang ayuda sa SAP, wala pa ring ayuda kasi ang tawag ni Mayor Soto sa laptops na ibibigay or sa mga learning gadgets ay ayuda. So nung binanggit ko yun, sabi niya, "Sir, sana naman all." Sana all. Kasi kahit sila doon sa kanilang lugar sa Surigao, wala na ngang SAP, Social Amelioration Fund program, wala pa ring ayuda na learning tools. So meron pa po. Ano po ang ginagawa sa MOE kapag hindi nagamit o ginastos lahat? Merong special memorandum ang DepEd tungkol dito. Kasi nga, di ba, natapos yung ating school year abruptly. So ano nangyari dun sa MOE na hindi na-spend? So it's actually DepEd that with the concurrence din naman ng Department of Budget and Management na gamitin pa rin yung mga unspent MOEs last year dun sa mga gagastusin ngayon, especially those that are, binanggit ko nga sa inyo, even yung preparation ng learning materials, yung mga pagbili ng mga PPEs, yung mga wash and sanitations nagamit, even siguro alcohols or yung mga bagay na ito. So yun, merong ganong provision na pwede magamit yung last year's funds in today's expenses. Pero kailangan
isa nga pala sa dapat na isipin natin, key to this is you have to review your yung SIP ninyo. So yung School Improvement Plan. Hindi pwede na gumastos kayo ng mga bagay na wala naman doon sa SIP. Kaya nga, di ba, nagkaroon tayo ng Learning Continuity Plan from DepEd. So isinama dapat ito doon sa SIP natin. So meron na pong last question from Ma'am Cherry Buenavista. State universities and colleges are funded by the government. As what I have known before, it was 60% from the government and 40% from the school itself. Is this still true this time? Okay. Wala pa rin po namang nababago na na regulations. Yung SUCs kasi because of the rationalization of higher education, so binabawasan yung kanilang, yung dati kasi talagang fully subsidized, 100% na operations nila would be coming from the GAA, yung General Appropriations Act. Pero with the Rationalization Act, unti-unti na binabawasan ito. Imagine nyo na lang kung halimbawa ang UP, napakalaki ng system ng UP, at binabawasan din halos taon-taon ang budget ng UP coming from the General Appropriations Act. So anong dapat na mangyari? Anong pwedeng gawin? So the things that are actually being done now, especially yung mga talagang entrepreneurial na mga presidents ng mga SUCs, ay nagkakaroon sila ng parang technical or extension. So they go into technical consultancy. So meron sila mga entrepreneurial projects na ginagawa. Yan. So yun po. So maraming salamat muli sa inyong sama sa akin sa inyong holiday, spending your holiday with me. And this is a time for us to really be so positive. Pero hindi yung COVID positive, ha? Positive in terms of mindset. So we have to have a growth mindset na everything will come to pass. But what would really be remaining is our resilience. Okay? Believing that education really is a means for national progress to happen. So muli po, magandang umaga at Eid Mubarak.
Opo, tapos na. Bilis naman. Mabilis ba? Bilis